Yan po kami ngayon sa taas. Ito po yung mountain view. Dito sa Villa Aurora. Ay, Tanawan. Tanawan po pala. Yan po, napakataas. Yan po, makikita nyo. Babalak po umakyat. Mama Mary. Ayun yung dinaanan natin. Last na Dito. Ito yung binaanan natin. Sigsag. Mahaba po pong sigsag yan. Tapos ito yung dadaanan namin. Sigsag ulit po yan. Makadaming sigsag.